Kumusta mga kaporman? Mayroon akong ipapakita sa inyo dito. Isa din ito sa aking mga project. So, itong project namin dito ay preparation ito for to story. Pero hanggang roof deck lang po tayo dito. At ang mga pundasyon nito, tie beam at saka mga poste ay naka-preparasyon, naka-modelo pang second floor talaga. So parang extension lang ito mga kaporman dito sa dating bahay, pero napaka nakapa-eskwala po ito. So kung susumahin natin ang floor area nito dito sa ibaba ay sumusukat ito ng 40 square meters. At doon naman sa roof deck natin, medyo malapad yun. So, ang sukat naman nun ng floor area sa ating roof deck ay umaabot ng 50 square meters. So, ang pag-uusapan natin mga kaporman, kasi madalas na may nagtatanong sa atin so, about sa mga two-story na mga bahay o apartment o kahit ano pa yung commercial building na two-story ay talagang magastos, unlike dun sa bungalow type na bahay. So ground floor lang siya. So mas tipid dun ang gasto, mas mura kaysa dito sa ano natin, second floor na ipapagawa na building or bahay. Kaibahan kasi dito mga kaporman, pag-uusapan natin dito yung presyuhan, ano yung kung magkano nga bang diferensya sa mga bungalow house kaysa mga two story. So, ang kaibahan kasi dito sa two story, makikita naman natin talaga na yung pundasyon, yung mga kolom at saka tie beam at saka slab beam, ayun, mga matitibay talaga yan mga kapurman, at saka malalaki yung beam na ginagawa natin, and then malalaki din ang mga bakal at saka dikit-dikit. So napakalaki talaga ang kaibahan mga kapurman doon sa mga ground floor na bahay. So pag ground floor kasi pwede natin gamitan ng maliliit na mga bakal at saka hindi na kailangan ng beam na pang ano talaga, yung pang two story, kasi pag rock beam lang naman ang gagawin natin eh pwede naman na liitan yung bakal. So maraming adjustment pagka ground floor. Kasi ang two story mga kaporman ay ang napakalaking gastos niyan ay nasa ground na pundasyon natin sa mga puting. Pagkatapos gagastos ulit tayo ng malaki doon sa slab natin sa second floor. So hindi pwedeng mahina yung reinforcement doon at saka yung mga bakal natin layo-layo at saka maliliit yung size. So hindi siya pwede, babagsak yung building mga kaporman. So sa madaling salita mga kaporman, mas magastos pag two story yung ipapagawa natin na structure o building kaysa ground floor. Madali lang yan mga kaporman. Halimbawa na example lang ito, halimbawa na gagastos kayo ng 70,000 sa ground floor na bahay. Kung gawin nyo ng second floor, gagastos kayo ng 100,000. Example lang po yan, same floor area. So example lang yan mga kaporman. So base lang yan sa mga experience ko na mga nagawa ko ng mga bahay. So, pinakamabuti talaga mga kaporman, ang ma-advise ko talaga pag kayo ay nagpapagawa ng mga bahay para detalyado yung mga information about sa construction, talagang mas mainam kung magkonsulta kayo, lumapit kayo sa mga professionals natin na mga katulad ng engineers at saka architects. Ayun, doon kayo mag-inquire para masigurado natin na accurate yung mga estimate at saka sigurado din yung kalidad ng bahay. Pero kasi sa amin kasi, pag sa akin, experience at galing din naman ito sa mga professional kasi dati tayong nag-foreman. So alam natin yung mga pasikot-sikot sa
isang building sa mga trabaho. Kahit hindi man 100% na alam natin, at least mahaba-haba na yung experience natin sa about sa construction. Bago ko nga pala makalimutan mga kaporman, ang nagastos dito sa ginawa namin mula sa pagpundasyon hanggang dito sa mga beam. O makikita nyo meron na mga bakal. Hanggang dyan lang yung budget dito, yung nagastos na ay umabot na ng 300,000 labor and materials. Kasali na po dyan yung mga pang extra bar natin sa ating mga beam at hindi pa naikabit. Ang hindi lang po naisali dyan yung steel deck natin at saka yung mga pangkabilyada natin sa ating steel deck. Malaki-laking gastos pa rin yun. So hanggang dito na lang mga kuporman ang ating usapan. So kung nagustuhan nyo yung content natin ngayon ay huwag kalimutan na i-follow ang ating FB page para sa marami pang mga video na i-upload natin dito sa ating page. So maraming salamat and God bless sa atin lahat.